The beauty of the sun setting rays, viewed here from the Church of Our Lady of the Assumption, Palapag, Northern Samar. Here comes the beauty of the sun setting rays in the town of Palapag churchyard, Our Lady of Assumption, Palapag, Northern Samar. YouTube kuan ako. Para TV. Subscribe na. Sige. Narapit ng lawa ng Diyos ni Kristo magkauro sa pinagin ng loob sa Espiritu Santo. Ginoo, pinunggulungan ng simbahan sa bubuan ng kalibutan na dito sa siya nilahat ng pag-iimahay, bubuan sa Francisco ang Papa, kung sa Emmanuel ang Obispo, kung sa natanang kinarawa sa sakramento sa Panginoon. Inumbili niya sa namon kabutuhan ng tamatay na puno ng paglaod ng sira mababanhaw. Pasod na sira mabanatanan na minatay na nagsang kapawa sa nimimaya. Kalumoy kami natanan bago matapos kami makaambit ng sinabuhi na dayan. Upod sa maraan na Gari Maria rin sa Diyos, sa maraan ng Husili ay Puso, sa maraan ng Apostol, sa natanan ng mga santo. Ito yung first Sunday ng October, ang pag-change ng Pura Paruko, the parish priest, ay nagkapalitan na. Si Reverend Father Tobias Irinco ay pinalitan ni Reverend Father Jeronimo Tendoy and Reverend Father Osias. Ito po ang simbahan ng Palapag, Northern Samar. At ito po ang iyong host, Edd Verano, always in your side.